저 말이 난 Oi, pasimu ko pa pipira. Oh, koi napai na mo hindi na ngasi sa pang wala ko da tuloy gilang siyan ba lang. Hangasiko. Kaglay sigit tayo mong pari mo sa napaigi sintani haido na lakpo ko. Napaigi. Paano kayo napili? Ado magpo ko. Kaglay sigit na hindi pa pari kuding magsiko. Sa pilan pisili ko. Makuta kulay pa ito na ko. Kaglay sigit kanda mo yadi haido na sa liko. Sa nakasuko. Papa ay nahiyeng mo na ko. Paring singsik ko. Mga kamatayaw din. Paring singsik yung mga sila pa ay nahiyeng mamatang na ude ko. Dari tahu lo paling sih tayo mong tuwa sa ko. Hindi na sa ko yun no. Silam si tayo mo. Napa ay bumalin sa pong lo hay na batik ka. Ngasik ko lang nung ko. Napa ay marami ko. Imong udin. Kinapamda na pa ay napagtaktik ko. Asin ba at mga katawra ko. Mom nang di ko. Lemre langon sida bigi langon ko. Mang bayawan na ko. Nga sikurang nung pa ay natakadur ba silam sintasik kari gumbatak trabadi ko. Kangay si dalay riba ijingji ka. Minayo lingtang na niya ka. Panggo nga boy sige ka. Silam si tayo. Minayo lingtang na niya na mahatsu ka niya ka. Ay pangzerage takpiro ay pangzerage. Waking ginong mapan makorog digi ka. Tamang kutsatik to na paraga ka. Korog singun tara matuin ni shubu na mitaka. Kanglay yung tong kuding magi kontong da ko salay tere kipirang yung halak ka. Ay pare. Napaigi poktak ko diya ka. Napain nila yung oliba mapamsida napain ka. Layek ka. Waktu ni nong mapan makurog dagi ka. Kuchatik na paraga tara ni tuisu makurog dagi ka. Imo ino imagi ko. Hayrang tamdo na ko tara batil lang draba ka. No mawali nga dyan ko. Mahalim ima bupijat pitak tawra ba ko. Anang mahatsu doon ako. May tay hay ba may tay siko. Payara laye ko. May gay marisong day ni pandalay di ba singo. Namang nako mapari ay ba ko. Silam sintapang lo. Matam yore sapong lo malin sapong lo hay doon ako. Tak pagi ko. Napa ay ba pam achu da malin sapong lo nga doon laye. Ay pare sabi mo sapong bilo. Imom nang nako. Fay manung de kan ba ko wakala mapumbang na riba da ko. Napa ay napawkong ay naponggik. Mapamasida ng bukaw wadi imalay mo ng chidabir ka ubuni ko. Sinta amagita bukaw ubuni ko. Tatanan mo nang nahangki ba ko. Nasidi na pa ay napawkong ay naponggik.
아파마시다 레리바 이모라면 시드비시 한짝 길랑원시 길랑원 엄초레고 이와마기 꼴로이디고 산았던 파야이 하이나 야이파레. 나몸로 빰. 이마마기 랑원이고 이몸 어이비능내고 lauge haida paimanungda khalibada imamagi masaniku imamagi maphamda imomnangna haigidaba wadi ko na paina takiyako iman libre shidabi kangle chikannabako nauktim biro nagot biro nakon biro 우리 마기 마명디 나옴 하이나 까보니까 야이파레. 이몸 나라 통자란 비비로. 비비요 하이들은 니저고 야이파레. 말렘 레이드 싱크가놓고 농돈 탁드 싱크놓고 그사라기 빠진 그사라기. 까리. 나빠 아이기고 요가 뚱어 있느라 버디 못돼 시고 아와 알았다 가니까 소이드는 빵빵한 보이자라기 빵빵한 너버 이빠나 방한 통나 하피로 럭싱 망한 피너비로 정말 신바람 비는 남진 딱 비로 나이봉미 가쇼康받았대 딱비딱 비로 나빠 시고 목품 것이 듣고 색담 오이나 아무 목톡 보니까 우자레 것이 듣고 뭐에 시행나 오란 보니까 우자레 까지 잡장 우자레